Assalamualaikum mga bata! Ako si Ginang Ashley mula sa Sultan Konding Elementary School ng Marawi City Division. Sa oras na ito, ako ang mga kasama ninyo sa pagtalakay ng ating aralin mula sa Signaturang Pilipino ng ika-5 baitan. Ang aralin na ating tatalakayin ay tungkol sa pagtukoy, pagkilala at wastong paggamit ng panghalip sa pangungusap. Halina't atin munang alamin kung ano nga ba ang alam nyo. Basahin at unawain ang talata. Si Farida Ilsan Saruna ang kasalukuyang sangay ng tagapamanihala ng lungsod ng Marawi. Si Farida Ilsan Saruna ay isang huwarang babaeng may paninindigan. Si Farida Ilsan Saruna ay mapagmahal na ina sa kanyang mga anak. Si Farida Ilsan Saruna ay maaruga sa kanyang mga kinasasakupang mga guro sa lungsod ng Marawi. Ano ang napansin ninyo sa talata? Tama! Paulit-ulit na binanggit ang pangalang Farida Ilsan Saruna. Mayroon ba tayong pwedeng ipalit sa pangalang Farida Ilsan Saruna? Tama! Ano ito? Tama! Ang tawag sa salitang ito ay panghalip. Mahusay mga bata! Ngayon ay subukan natin palitan ang mga salitang paulit-ulit sa talata. Si Farida Ilsan Saruna ang kasalukuyang sangay ng tagapamanihala ng lungsod ng Marawi. Siya ay isang huwarang babaeng may paninindigan. Siya ay mapagmahal na ina sa kanyang mga anak. Siya ay maaruga sa kanyang mga kinasasakupang mga guro sa lungsod ng Marawi. Ngayon ay tatalakay natin ang tungkol sa panghalip. Pero bago tayo magsimula at magpatuloy sa ating aralin, ay mayroon muna akong 3 katanungan na ating sasagutin pagkatapos ng ating aralin. Una, ano ang panghalip? Pangalawa, bakit kailangan gumamit ng panghalip sa pangungusap? At pangatlo, ano-ano ang mga uri ng panghalip? Handa na kayo mga bata? Halina't simulan na natin ang ating aralin. Ano ang panghalip? Ang panghalip ay salitang ginagamit panghalili o pamalit sa pangalan o ngalan ng tao, bagay, hayop, puok, at pangyayari. May mga uri ang panghalip. Ito ang panghalip na panao, panghalip na pananong, panghalip na pamatlig, panghalip na panaklaw. Ang panghalip na panao. Ang panghalip na panao, ito ay mga panghalip na ipinapalit sa ngalan ng tao. Mula ito sa salitang tao, kaya't nagpapahiwatig na para sa tao o pang-tao. Halimbawa, ako, siya, ikaw, sila, akin, ko, kayo, kaniya, tayo. Gamit sa pangungusap. Siya ay matalinong bata. Sila ay naglalaro ng saranggola. Tayo ay maranaw. Ako ay bangsamoro. May mga panauhan sa panghalip na panao. Sa unang panauhan, tumutukoy ito sa nagsasalita. Ako, akin, ko. Halimbawa sa pangungusap. Ako ang panganay na anak. Akin na yung papel sa misa. Bigay ko ang 2 mong lapes. Ikalawang panauhan, tumutukoy ito sa kinakausap. Ikaw, iyo, mo, inyo, kaniya. Halimbawa sa pangungusap. Ikaw ang pangalawang kapatid. Inyo nang dalhin ang pulang bulaklak. Tanggapin mo ang bigay kong lapes. Ikatlong panauhan, tumutukoy ito sa pinag-uusapan. Sila, nila, kanila. Halimbawa sa pangungusap. Kasama sila sa pangarap ko. Ngayon nila matatapos ang palaro. Kanila pala ang sasakyang pula. Kailanan sa panghalip na panao. Para sa isahan, ako,
Akin, ko, ikaw, iyo, mo. Halimbawa sa pangungusap. Sa Marawi ko nakita ang malong. Alisin mo na ang pagkain sa misa. Ako ang bibili ng pagkain mamaya. Para sa dalawahan. Kata, kita. Halimbawa gamit sa pangungusap. Kita nang pumunta sa Marawi. Pumunta tayong dalawa sa Marawi. Katanang magbasa ng aralin sa Filipino. Magbasa tayong dalawa sa araling Pilipino. Sa maramihan naman, tayo, kami, amin, namin, atin, natin. Halimbawa gamit sa pangungusap. Sa Marawi kami nakatira. Alisin natin ang pagkain sa misa. Sa atin bibili ng pagkain ang bata. Mga bata, panoorin natin ang dialogo ni Mariam, ni Alia at ni Siti. Alia, Siti, kayo ba'y masunurin sa inyong mga magulang? Palagi akong sumusunod at nakikinig sa pangaral ng aking ina at ama. Ikaw, Alia, ganun ka rin ba? Siyempre naman, tayong mga bata ay dapat lumaking may paggalang sa kanila. Pagsasanay. Sa lungguhitan ang mga panghalip na panao na nagamit ni Mariam, Alia at Siti sa dialogo kanina. Sa lungguhitan natin ang mga panghalip na panao na nagamit sa dialogo. Kayo, inyo, ako, akin, ikaw, ka, tayong, kanila. Madali mo bang natukoy ang mga panghalip sa usapan ng magkaibigan? Magaling! Halina't ipagpatuloy natin ang aralin. Panghalip na pananong. Panghalip na pananong. Ito ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa tao, bagay, hayop, lugar, gawain, katangian, pangyayari at iba pa. Ito ay maaaring isahan o maramihan. Ginagamitan ito ng tandang pananong sa hulihan ng pangungusap. Halimbawa sa pangungusap. Ano ang uri ng bulaklak ang tinanim mo sa paso? Saan ka nag-aaral? Mga panghalip na pananong. Sino? Kanino? Sumasagot sa tanong tungkol sa tao. Ano? Sumasagot sa tanong tungkol sa hayop, bagay, katangian, pangyayari. Kailan? Sumasagot sa tanong tungkol sa panahon. Saan? Sumasagot sa tanong tungkol sa lugar o puok. Magkano? Sumasagot sa tanong tungkol sa halaga. Bakit? Sumasagot sa tanong ng dahilan ng pangyayari. Paano? Sumasagot sa tanong tungkol sa paraan ng paggawa. Ilan? Sumasagot sa tanong tungkol sa bilang o dami. Gaano? Sumasagot sa tanong tungkol sa sukat o bigat. Alin? Sumasagot sa tanong tungkol sa pagpipilian. Pagsasanay. Panuto. Punan ng angkop na panghalip na pananong ang mga pangungusap. Unang tanong. Patlang ang bumili sa bago mong sapatos? Pangalawang tanong. Patlang ang ibinigay na regalo sa iyo ng lolo mo? Pangatlong tanong. Patlang mo pinayagang umalis si Ahmad? Pang-apat na tanong. Patlang darating ang papa mo mula sa Saudi Arabia? Pang-limang tanong. Patlang lahat ang halaga ng binili ko? Ngayon ay punan natin ng angkop na panghalip na pananong ang mga pangungusap. Para sa una. Sino ang bumili sa bago mong sapatos?
Ikalawa, ano ang ibinigay na regalo sa iyo ng lolo mo? Ikatlo, bakit mo pinayagang umalis si Ahmad? Ikaapat, kailan darating ang papa mo mula Saudi Arabia? Ikalima, magkano lahat ang halaga ng binili ko? Tutunan mo na ba ang gamit ng mga panghalip na pananong? Mahusay! Panghalip na pamatlig. Ang panghalip na pamatlig, ito ay humahalili sa pangalan ng tao, bagay na itinuturo at ginagamit itong mga pantukoy sa isang puok o lugar. Mga uri ng panghalip na pamatlig, anyong ang, anyong nang, at anyong sa. Unang uri ng panghalip na pamatlig, ang anyong ang. Ito ay tinatawag na paturon. Ito, iyan, iyon. Pinapalit ito sa mga pangalan o mga parilalang pangalan na nagsisimula sa ang, si, at sina. Halimbawa, gamit sa pangungusap. Kunin mo ang pitaka. Ang pitaka ay nasa ibabaw ng misa. Kunin mo yan. Ikalawang uri ng panghalip na pamatlig ay ang anyong nang. Ito ay tinatawag na paari. Nito, niyan, noon. Pinapalit ito sa mga pangalan o mga parilalang pangalan na nagsisimula sa nang. Halimbawa, gamit sa pangungusap. Bibili ako ng bagong damit. Bumili ako niyan. Ikatlong uri ng panghalip na pamatlig, ang anyong sa. Ito ay tinatawag na paukol. Dito, diyan, doon. Pinapalit ito sa mga pangalan na hindi tao o mga parirala na nagsisimula sa sa. Ginagamit itong mga pantukoy sa isang puok, dako, o panig na malapit o kaya ay malayo sa nagsasalita sa kausap. Halimbawa, gamit sa pangungusap. May upuan sa likod mo. Diyan ka umupo. Panghalip na panaklaw. Ang panghalip na panaklaw, ito ay pamalit sa pangalang nagsasaad ng kaisahan, dami, bilang o kalahatan. Halimbawa, sa pang-isahan, sinuman, anuman, saan man, kanino man, bawat, gaano man, alin man, ilan man. Sa pangmaramihan, lahat, pawang, kapwa, marami. Mga halimbawa ng panghalip na panaklaw gamit sa pangungusap. Bawat bata ay may karapatang mag-aral. Saan man kayo magpunta ay maaari kayong mag-aral. Sino man sa dalawa ay parehong maganda. Lahat ay dapat makisa at magtulungan laban sa COVID pandemya. Pansinin ang mga salitang nakahiga. Lahat ng salitang yan ay mga halimbawa ng panghalip na panaklaw. Panoorin natin ang dialogo ni Ahmad, Amir at Maribel. Naku, nawawala ang pitaka ko. Diyan ko lang ipinatong ang bag ko. Tingnan mo sila. Ang bawat isa'y nakatingin sa atin. Paano yan? Nakakahiya. Tulungan mo muna akong hanapin ko dito sa upuan natin. Pawang ang mga papel lamang nahanap ko dito sa upuan natin. Ano bang hinahanap ninyong dalawa? Pitaka ni Ahmad. May malaking halaga daw yon dahil padala yun ng tatay niya, panggastos sa buong buwan. Ganito ba ang itsura ng pitaka mo? Hayan, akin nga yan. Salamat sa iyo, Maribel. Walang anuman. Sa susunod, itago mo ng mabuti ang iyong pitaka.
Pagsasanay. Panuto. Tukuyin ang mga salitang panghalip na ginamit sa usapan. Isulat sa inyong sagutang papel ang mga kasagutan. Matalik na magkaibigan sina Ahmad at Amir. Nag-uusap sila nang biglang sumigaw ng malakas si Ahmad. Ahmad, "Nako, nawawala ang pitaka ko. Diyan ko lang ipinatong ang bag ko." Amir, "Tingnan mo sila. Ang bawat isa ay nakatingin sa atin. Paano yan? Nakakahiya." Ahmad, "Tulungan mo muna akong hanapin dito sa upuan natin." Amir, "Pawang ang mga papel lamang ang nanghanap ko dito sa upuan natin." Maribel, "Ano bang hinahanap ninyong dalawa?" Amir, "Ang pitaka ni Ahmad, may malaking halaga daw iyon dahil padala ng tatay niya panggastos sa buong buwan." Maribel, "Ganito ba ang hitsura ng pitaka mo?" Ahmad, "Hayan, akin nga yan." "Salamat sa iyo, Maribel." Maribel, "Walang anuman. Sa susunod, itago mo ng mabuti ang iyong pitaka." Pansinin ang mga salitang sinalungguhitan natin ay pawang mga halimbawa ng panghalip. Marami ba kayong natutunan sa ating aralin ngayon mga bata? Mahusay! Ano ulit ang panghalip? Tama! Ang panghalip ay mga salitang ginagamit na panghalili o pamalit sa ngalan ng tao, puok, bagay, at iba pa. Ano naman ang mga uri ng panghalip? Tama! Ito ang panghalip na panao, panghalip na pananong, panghalip na pamatlik, at panghalip na panaklaw. Bakit kailangan gumamit ng panghalip sa pangungusap? Tama! Para hindi pa ulit-ulit ang mga salita sa pangungusap. Ngayon ay madali nyo nang natukoy at nakilala ang wastong gamit ng panghalip sa pangungusap. Ngayon ay madali nyo nang natukoy, nakilala ang wastong paggamit ng panghalip sa pangungusap. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayon. Uli, ako ang inyong kasama sa pagkatuto. Magkalayo man tayo, ang edukasyon ay laging handa para sa iyo. Maraming salamat. Wassalam!